ilang ano na eh. Maganda na ang karga eh. Pero siya. Okay ang karga? Oo. Bakit na aircon mo? Hindi. Wala kami rin kaya wala electric fan. Sira nga yun eh. Hindi gumagalaw eh. Ang simple to. Okay yan kuya no? So okay man ang karga niya. Dito kami sa Dantes nagpa-check ng alternator. Ang ingay ng ano namin. Positive sa positive. Negative sa negative. Ay salamat, okay. Okay yung ginawa ko. After mahigpitan, nanda na ulit. Ito, umaga lang kayo mandar. Opo, nung mga nakarang ano. Pag umaga. Mister. Testing ko sir, okay naman sir. Okay naman daw. Yung nagkakarga naman. Ayos namin yung karga niya eh. Opo, naano na pa kung ano pang posibleng sinarado. Opo. Chine-check na po. Opo. Opo. Ito may umaga. Kung umandar na, wala na ano. Ano may sura yung ano sa umaga? Kapon nung napalitan ng ano yung terminal ko ya. Lagitik lang. Lumalagitik. Kaya nang umaga na lumalagitik yan eh. Sige po, okay na po. Apo. Lagitik yan. Apo. Ay, lumabas eh. Sige po. Pero kapon napansin ko nung napalitan ng battery lag. Ganda. Hindi na siya tinutulak pag pinapatay ko na siya pag nag-deliver kami. Umandar na Tapos siya. umaandar naman. Doon lang siguro. Yan ang battery lag na yan. Tapos kaya na terminal. Kanina umaga. Kaso maluwag pa rin kasi yung ano yan, kinabit mo. Lumuluwag, hindi ko mahigpitan. Sana bukas eh. Kanina umaga umandar. Mandar ko eh, kaso ano nga, pinadyot ko. Hindi mo ano. Pero nung nakadyot na siya, yun tuloy-tuloy ng andar, pinapatay ko bawat ano namin, deliver. Dinideliver, pinapatay ko kasi pinapa-andar. Umandar naman. Magalaw pa rin no. Kasi pag nilagay mo kasi yung ilalim yun, baka wala ng kontak eh, no? Washer. Kasi ito nabili mo, local eh. Alin yung Itong bili mo. battery? Hindi yung Ayun. terminal. Terminal. Oh, Kita mo to, mga roasted eh. oo nga, yan, local pala yan. Yun lang kasi nabili sa tabi namin. Yun lang kasi tinda nila eh. Kaya nga hindi ko hinigpitan ng Iniipitan mo to, minsan mababali, lulumag eh. lumulubog. Isang klase lang kasi binibenta dun. Hindi bakal to eh. Hindi nga eh. May bakal yan. May ano to eh, ito chrome lang to eh. Ano lang to. Anong binong ba? Bilan lang mga uli yan.
Hindi ko kasi maigpitan eh. Nalulustrid agad. Pag lumalagitik, di ba sa baterya yung kaya sa terminal? Pa rin. Ha? Doon din yung iba. Kung iba sa starter ko. Starter. Kusok ko yung umaga. Yan, ano mo, sa paa mo. Ano ka? Ano lang? Kung lumalagitik pa, Starter yun. kung hindi na lumalagitik, terminal. Terminal, no? Oo, mamaya pagka-start ulit namin, bukas yan, nalalaman namin. Ito mo bukas. Oo, Kasi sabi ko, tuwing umaga eh. yan ang baga yan. Lumalagitik. Pero mahigpit na yung nakabit mo kaya. Hindi na yan eh. Kaso hindi na pwedeng itodo, no? Oh, mas masama pa rin yung